anniversary ng BOR. Ito kaya ang taong to. What is up? Getting ready for something. Kami ngayon ay pupunta sa anniversary ng BOR with this man. Naalala niyo siya yung Nagsira ng bracket. nag-ayos ng bracket. Okay. So pupunta kami ngayon sa Kabangawan sa may death pool. And so kasama namin yung bayaw niya. So For later the guys. second anniversary of BOR. Yun, for the second anniversary of BOR. Kasi itong BOR na to, ano lang to, bagong club ko na sumama ako, then, ayun, open naman sila. Ngayon, attend kami ng nila, or attend ako ng anniversary nila. So, ayun guys, watch out for that, and bye! Off kami exactly 6:30 siguro. Doon na yan. O, nai-inlove na kayo kailangan sa kanila. Sir Aaron, nagsala ka kanil damdaman. Ha? Bali na? Impromptu? Oh, uy. Pwede po doon? Isa. Thank you.
What is up? So, nakarating na kami ngayon dito sa may Kabungawan. Andun Andiyan ka magbagak. Bale, tingnan kami dun sa venue kanina. Ngayon, pupunta kami ni... And, ayun. Dito na lang muna siguro kami habang hindi pa nag-start yung program. Then, ayun. So, BUR or it is called as Burgos United. Burgos Unity Riders. So, to celebrate ngayon yung second anniversary ng club dito sa may Kabungawan. So kanina travel na kami mula dun sa Burgos hanggang dito. Then watch out nyo na lang guys kung ano yung mga mangyayari. Kasi ito yung Ajay. So ayun guys. So yun yung mangyayari ngayon. Ano mangyayari ngayon? Yun nga. Yung mangyayari ngayon. Yun nga yun. Yan. So update na lang guys. Mamaya ulit. Bye. Meron sa kanya. Matadaan. Ako matik ko dyan. Ulaw mo, gaya mo, kasano? Ha? Ulaw eh. Oh, ano na ang mga putan. Sa picture. Tama. Ang token. Di ba nagkagayam, di ba? Maya-maya meron na. Ano yan? Oh. Sa picture, tatlo kami. Lama, sabi. Galing po sa bayan ng Burgos, taga-poblasyon, Burgos, Pangasinan. Pangalan ko po, Ladies and gentlemen, I'm Kichay! Nag-iwan ng isang awiting. Ano po ba? Ngunit bakit tila walang natira? Nag-a-abroad sila. Bakit po? Paano po ako nagkakama? Pagkakabahan. Sigabong palakpakan. Hep! Hooray! Hep! Tapos na yun. Yung rampa na tayo. So meron po mga program dito. Saka-saka ka. Alam niya? Hindi ko step. Ramos. Aaron. Peter Aaron. Yan. Comrade. Delikado. Dahil na lang magbabayad sa kanila. Dalawa silang absent. Balik Dalagang lugar road. okay na? Walang kaalaman. Pare-parehas kaming walang alam dito. Na.
Yan. and more. Ayan. So, bounce na kami pa uwi. Kasi, pag-ipag na. So, ako hindi na namin tatapusin yung kasi may lakad pa ako bukas. Ayan. Ito ko na rin siguro tatapusin yung vlog. Happy 2nd anniversary. BOR.